Hello guys, interrupt muna sa music tayo. Ang fireworks na ito guys, talagang 22 minutes siya bago siya natapos dahil sobrang yaman ng Hong Kong. Kaya ilang beses na ako nakatry every taon doon, basta mag Chinese New Year. Kaya keep on watching guys, marami po siyang mga design. Kaya sobrang sarap sa mata ang fireworks ng Hong Kong. Thank you!